Nananatiling matatag ang team Agila. Ito ang pinatunayan ni na Governor Ramon V. Co. III at Vice Governor Mark Ronald D.G. Lambino sa sabay nilang paghahain ng COC noong October 2 sa Comelec Pangasinan Provincial Office sa Dagupan City. Target nila, ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Tatakbo sa kanyang ikalawang termino si Governor Giko III habang tatakbo para sa huling termino naman si Vice Governor Lambino. Kasama nila ang kanilang may bahay na sina First Spouses League Chairperson Ma Antoazon Giko, Attorney Melanie Lambino at miyembro ng Team agila gaya ni 5th District Congressman Ramon Monchengiko Jr. Three years is not enough to finish all of the beautiful uh, and developmental-oriented programs that we have started. Sa higit dalawang taon nilang pamumuno, marami ng proyekto ang kanilang nailatag sa probinsya. Isa narito rito ang Pangasinan Link Expressway o PILEX na nagkakahalaga ng 34 billion pesos. Sunod naman ang pagtatatag ng makabagong pamamaraan ng pagtatanim na corporate farming. Ibinida rin ang tagumpay ng pamalang panlalawigan sa pagbuhay muli ng industriya ng asin sa pagbubukas muli ng Pangasinan Salt Center. Yung Pangasinan na Uh, SALT Center in Barangay Saraguas, Polinao, yan ang uh, spirit, yan ang pagkakakilanlan sa ating lalawigan, kaya nga pang-asinan. Eh. Patuloy din ang pagdaragdag ng mga pasilidad at mga medical equipment sa labing apat na provincial hospitals. Libre na rin ang pagpapa-hospital ng mga pangasinense sa tulong ng MAIP or Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program at ang bagong Gikonsulta Program. Hindi po tayo nagpasa ng mga programa na panandalihan lamang, na panatak ng taon ay eh, kailangan pa ulitin. Tulad po una-una, yung isa sa mga um, uh, pangunahing uh, pangako po uh, na ito, yung pagtayo po ng Pangasihan ng College. Nangako naman ng gobernador na patuloy pa rin ang serbisyo at tulong na ipapaabot ng pamal panlalawigan sa mga pangasinenseng nangangailangan. We will accomplish what we have started, no? ang uh, Pangasinan ang galing na ating uh, motto Battle Cry kaya it's a bar that we have set for uh, personally and professionally and politically that as we model the value of excellence as leaders and uh, we hope that we cascade down that that value that principle down not to the grassroots sa barangay level down to the level of the family Valerie Dismaya para sa Luzon headlines